Ayan. Gugupitan natin na maiksi, as in crazy, pixie cut, and then hair color. Ikaw na rin nag-edit ng video mo. Sarili ng sinikap. Wala rin. So, gusto niya ay sobrang iksi. As in maiksi. As in maiksi mo din? Oo. Dito ako kukuha sa taas ng guide. Yan, ito ang guide ko sa taas. Or inside muna ako mag-start. So, palayer pa rin ang kuha natin. Huwag tayo magpapantay. Lagi sa tinga ko, taligyan naman. Tapos nito kulayan natin para maganda. Nawala ang silpa. Ikip natin na mahaba ito. Okay lang yan. Kasi paano pagpabag. Pero isa lang. Dito tayo ulit kukuha ng guide sa taas. Pababa. Tapos may exigyan yung sa likod. As in, sima-exig.
Puti kasi kaya parang may kumpa ka. Okay. Kukulayan natin. Ayan. Kunti lang kasi ano na yung hair niya. Kunti lang. Ayan, ito na yung